Hi guys, kamusta kayo dyan? Ako si... Hi guys, kamusta? Ba't tumatawa ka kasi? Hi! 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 Mag-unbox kami. Ako, Ano ba? Ba't ako kinakabahan? Mag-unbox ako ng ano. Tatapon ko to. Unbox ako ngayon ng binili naming iPad. Binili namin. Kailangan talaga sabihin binili. Tapos ninakaw nyo ba yan? Mag-unbox ako ngayon ng iPad 8 Gen. Space Gray na... Kaya lang ka sabihin mo na lang, samahan nyo ko mag-unbox. Share ko sa'yo. Hi guys, kamusta kayo dyan? Ako nga pala si Baste, ang resident country boy nyo na laking bigutan na nagpupumilit magpakasala. And gusto ko lang sabihin na first vlog ko to, kaya welcome po kayo lahat. Kung may manonood sa akin, salamat. Kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin, salamat. Sana maging maganda ang ating relasyon. Ay, ang first vlog natin is mag-unbox ako ng iPad 8 Gen. Pag-desisyon na namin ng jowa ko na bumili nito dahil sa work ginagamit ko kasi lagi yung laptop niya. Medyo dumadami na yung files ko kaya mag-unbox tayo nito. Kahit na marami naman na kayong nakita sa YouTube na nag-unbox ito, mag-unbox ako, wala kayong pakialam. So yun, samahan nyo. Actually itong iPad na to, 8 Gen, 128GB. Space Gray siya. Ingat. 128 gig Space Gray. And Wi-Fi lang siya. Kasi wala, di lang namin trip yung cellular. Kasi may, di ba may parang itim din sa taas, parang nakakasip. Tsaka may cellphone naman kami para sa mga SIM card. So, okay na yun. So ever since talaga, lahat ng naging gadget ko, laging black. Magka-iba kami ng jowa ko, siya lagi ng white. Yan, ako black ako. Kaya Space Gray ang pinili ko. Saan na natin? Share ko sa'yo. Kung paano magbakas. Ayan. Nakikita ko kasi sa sa mga vlogs na pinapanood na yun ng jowa ko. Kasi mahilig sa vlogs yung jowa ko eh. Ganito, pinaka-cutter nila. Kung ako lang yung masusunod, magmamatay yung gooditchery ako dito. For Albinsons, and they just delivered it right to the house. Tama ba? Tara! Ito yung makikita natin sa loob. Ayan. Ay, baliktad. Sorry, baliktad. Ayan, ayan siya. Diba? Ang ganda ng black lang. Napaka, simple. Ayun, tapos may ganito. Ito. Na, hindi ko alam. Tuwing nanonood ako ng vlog, tuwing nanonood kami ng jowa ko ng vlogs, laging may mga fino-focus ng mga ganito, di ba? Pare-pareho lang naman tayo hindi nagbabasa ng mga ganito. Mga sticker lang naman yung tinitingnan natin dyan. Di ba? Tapos may power cord. yung power brick, kinuha na namin kanina kasi sinarge ko yung isang phone. So ayun yung laman niya. Ito. Yan. Diba? Okay guys. So, Para ka naman siya, eh. Stanapin ka.
tatanggalin ko na yung Ayan. Panood ko sa napapanood namin sa mga vlog. Parang sarap na sarap sila sa tunog ng mga ganyan. Bakit? Bakit? Ano meron? Sarap. Ang ganda guys. Alam nyo, hindi naman ako, personally, hindi talaga ako techie. Hindi ako mahilig humabol sa kung ano yung maganda ngayon. So, basta ako, kung ano lang yung kailangan ko. Kunyari, kailangan ko lang ng context, kailangan ko ng pantawag. Yun na yun. Kung ano mang gamit ko, hanggang hindi pa sira yun. Pero, dahil sa jowa ko, na-realize ko yung value ng technology ngayon. Kasi siya, sobrang na-appreciate niya yung technology. Lalo na pag Apple products. Kasi, basta marami siya explanation sa akin na hindi ko maarok. Basta, dahil sa kanya na-appreciate ko na din. Sana natin. Press ko. Si-set up ko lang muna siya. Ayun na guys, update na natin siya. And sobrang ganda niya, grabe, kasi saktong-sakto lang yung laki ng screen niya. Hindi siya sobrang laki, pero malaki siya. Pero hindi siya masyadong malaki. Kumoka lang. Grabing lamig. Hindi naman po masyadong malamig, pero malamig. Sakto lang po. Basta malaki siya, pero hindi siya masyadong malaki. Alam mo, hindi siya overwhelming na Tapos, yung size niya sa hawakan, okay siya. Yung mga comment ko, mga ganun lang kasi hindi nga ako techie, hindi ko alam kung ano yung mga sasabihin. In terms of productivity, kasi gagamitin ko nga siya for work, tingin ko naman magiging smooth siya, magiging sobrang convenient siya for me. Actually, alam nyo, sa Power Mac dapat kami talaga bibili nito. Sa Power Mac Marikina, sa Marikina. Kaso, walang available na 128 gig na space gray. So, tinry namin maghanap pero wala. Bukod sa Electroworld. Ngayon, sa kanila naman, sa Electroworld, walang accessories na available. Like yung smart keyboard, yung mouse, yung Apple Pencil. Bibilin sana namin siya. Kung merong store na kompleto yung ganun, bibilin sana namin siya. Kailangan ko na ASAP. So, ito na lang yung binili namin na yung mga accessories, napag-desisyon na namin na papadeliver na lang namin. So, gagawa kami ng bagong vlog pagka na-deliver na sa amin yung mga accessories para mapakita namin sa inyo yung full setup na sa home office namin. So, ayan, ito na siya guys. Ito muna siya, pero we'll upgrade the setup and we'll show you the final setups. Taray, ganda mo dyan. So, thank you guys sa panonood. Kahit sobrang walang kwenta kasi awkward ko pa, hindi ko pa alam kung ano talaga yung sasabihin ko. Kung iniisip ko, nag-overthink din ako at the same time kung ano ba, may kwenta ba to, meron ba, manonood ba kayo or papakinggan pa ba ako hanggang sa dulo. Pero kung hindi, okay lang. So, manonood kayo, please, kailangan namin ng pera. So, sige, magpapag-giveaway ako para manood kayo. Sa inyo na to. Charot. Charot lang. Hindi. Di ba kayo nagtataka kung bakit may ganito? Speaking of giveaway, ito ang big reveal ng first vlog ko. Bumili din kami kanina nito. Ayun lang. Sana kayo din. Charot. Nga pala, by the way, sa lahat ng mga nakaabot hanggang dito, please subscribe to our channel. Charot. Nakakaport talaga. Please subscribe to our channel. Ano ba yung sinasabi?
Guys, sa lahat ng mga umabot hanggang dito sa part na to, thank you so much. And please subscribe to our channel. And please hit the like button. And mag-comment kayo kung anong magandang vlog na sunod. Actually, guys, hindi talaga ako ganito. Promise, may sense talaga ako kausap. Nahingiya lang talaga ako kasi first vlog, hindi ko talaga alam kung ano sasabihin. Pero tatry ko mag-grow. Comment down kung anong mga magandang vlogs na pwede kong gawin. Wag lang yung pabibilihin nyo ulit kami ng bagong ng bagong gadget. Hindi ko kaya, baka sampal ko sa inyo. Charot. Charot lang. Ayun, so thank you so much. Bye-bye. Don't forget my name. It's Baste. And see you when I see you. Charot. Bye.